replace timing belt Epson L360. Timing belt medyo pudpud na yung groove niya. Balik na kung hindi mag ito siyamber. Nganda naman pagkabot na mo ito. Diba? Ipanda naman ako na. Nilinghang naman na. Ito scanner lang yun. Kuha na yung balik. I-spread muna tayo bago natin i-fix lahat yung ano na to. Madugay siya. Split tayo na muscle check. Ayos na. Nilinghang na to. Subscribe lang kayo guys sa channel ko. Meron kayong makakunan ng mga kunting kaalaman trouble ng Epson at brother printer. Thank you po. Ito si ano, si Boy Dila. Magtitis print tayo katapos nito. Yan o. Basta steady na yun. Lights. Tayo natin. Tapos muscle check tayo mga pre.
Error kasi nito. May ano eh, shadow. Gaya nito. Ito. Yan oh. Yan. Meron siyang shadow. Tapos ito wala na. Okay na. Pinalitan ng belt. Kasi yung belt pudpud na yung ano niya dito. Ito. Pudpud na yung portion na dito. Kaya paghila niya, kaya nagkaganito yung printout niya. Yan. Ayos na po. Okay na mga chong. Thank you.